Good morning po to each and everyone, and welcome to our fifth episode here in our devotion series in the book of Jonah. And good morning po to all of you na nandito na, si Sister Angelica, to Tita Vicky, to my parents, Sister Marlene Atelua, Sister Judy Ann De Vera, and Tita Nancy. And glad that you're here early this morning. And as we continue our study po dito sa book of Jonah, and kahapon po napag-aralan natin a few reasons why Jonah may have fled from the Lord. And one key reason there na atin pong nakita is that spiritually hindi na po okay si Jonah, and Israel as a nation spiritually hindi po sila maayos, in good standing with the Lord. Jonah as well, dahil sa sobrang bilis nung kanyang pag-disobey, nung kanyang pagtakbo or paglayo dun sa kalooban ng Panginoon, sa panawagan ng Panginoon sa kanya. Pagka po tayo ay maayos sa Panginoon, hindi po tayo basta-basta tatakbo sa kanyang panawagan. Pero kung hindi po tayo maayos sa Panginoon, hindi rin po natin marami pong takot tayong mararamdaman pag tayo tinawag ng Panginoon. So we're going to continue here in verse number 4. Good morning po, Sister Faith Legacy, Brother Juval, and my heart rings a melody. Good morning po sa inyo. As we continue, dito po tayo sa verse number 4. Sabi dito, so ang nangyari is Jonah, sumakay siya ng papuntang Tarshish, nagbayad pa siya, yun ang sabi ng Bible, papalayo siya dun sa panawagan ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, sabi ng Bible sa verse number 4, but the Lord sent out a great wind into the sea, and there was a mighty tempest in the sea, so that the ship was like to be broken. So Jonah went against the will and the call of God, and simply God removed the calm in his life. Nawalan ng kapayapaan, nawalan ng kung ano mang merong pagpapala pa siyang ine-enjoy sa Panginoon. Ito ay nawala. And it is foolish, like you and I, kung tayo hindi susunod sa panawagan ng Panginoon, it's foolish to think na we can just go against the will of God or go against the call of God in our lives, and then hindi tayo madi-disrupt sa ating buhay. That is impossible. When we go against God and His calling sa ating buhay, there's going to be a lot of things na gagawin ng Panginoon para makuha ang ating atensyon. Mawawala yung kapayapaan, mawawala po yung pagpapala, mawawala yung peace of mind and all of those things. And it's sometimes nakakapagtaka na iniisip natin that we can go against God who is so powerful. Na may kita natin dito that even the wind and the seas will move at His command. And bakit nga naman po tayo lumalaban, or bakit nga naman tayo sumusuway at sa utos at hindi natin sinusunod yung Diyos na merong ganung klaseng kapangyarihan na yung dagat at yung wind and yung storm ay sumusunod sa kanya. Sa kanya siya ang sinusundan. So bakit anong klaseng lakas ng loob meron po tayo minsan na talagang just to go against Him? Naalala ko po yung sinabi ng Panginoon kay Paul, it's hard for you to kick against the pricks. So pag tayo ay sumusuway sa Panginoon at lumalaban tayo sa Kanya, it's just like sinasaktan po natin ang sarili natin. Tinatanggalan natin ang buhay natin ng kapayapaan, tinatanggalan natin ng pagpapala. At worst of all, baka may mga tao pa na madamay. Katulad po ng nangyari dito sa book of Jonah. And sometimes kasi ang naiisip po natin when we think about God, siya yung Diyos na nagpakalma ng storm, na tinulungan si Peter lumakad sa dagat, and the wind and seas obey Him. Pero nakakalimutan po natin that the Lord, our God, siya rin naman po ang pwedeng magsimula ng bagyo sa ating buhay. Yes, pwede niyang pakalmahin ng bagyo. Yes, pwede niyang tayong tulungan sa problema and all of those things. Pero pwedeng sa kanya rin manggaling or pahintulutan niya ang mga bagay or mga circumstances na mahirap sa ating buhay, or sa kanya mismo manggaling. Magkaroon tayo ng sakit. You know, sometimes yung sakit ay isang bagay para makuha ng Panginoon ang ating attention. Magkaroon ng problema sa ating buhay. The same God who can calm the storm is the God who can also start or command that storm to start in our lives. Kaya nga po, there's no use
to go against God. Kaya nga po sabi po sa Romans chapter 12, it is our reasonable service. It's only reasonable to give our lives sa Panginoon dahil binigay niya ang kanyang buhay sa atin. Siya ang nagpapala sa atin at yun naman talaga ang buhay na dapat nating ipamuhay. So nagpadala ang Panginoon ng storm while Jonah was on that boat. Verse number 5 says, then the mariners were afraid and cried every man unto his God, and cast forth the wares that were in the ship into the sea, to lighten it of them. But Jonah was gone down into the sides of the ship, and he lay and was fast asleep. So it's just like a chain reaction. Ano po, yung disobedience ni Jonah is now affecting even others on that ship, on that boat. And not only that, but I'm sure meron din pong mga ibang boat at mga ibang ships na apektado because of the storm. Hindi naman po yan isolated storm na yung sinasakyan lang ni Jonah ang apektado. I'm sure yung ibang nandun din sa malapit sa kanila, yung mga bangka na malapit sa kanila, apektado rin. Etong mga taong to, wala naman sila sigurong direct na nilabag na direct calling ng Panginoon, and wala namang problema na pumunta sila sa Tarshish. Pero ang may problema is Jonah going to Tarshish. He has no business going there. He has no business being in that ship dahil meron siyang unfinished business na binigay ng Panginoon. So all of these people, damay sila. All of these people, mararamdaman nila yung parusa ng Panginoon or yung pagtawag ng Panginoon sa attention ni Jonah. And these people are sailors. These people ay sanay sila na nagta-travel using that method. Pero nakalagay po dito sa Bible that sila mismo, itong mga sailors na ito, ay sila mismo ay natakot sila. You can just imagine kung gaano katindi yung bagyo na pinadala ng Panginoon. Sobrang takot nila dahil nga yung kanilang mismo sinasakyan is about to just snap. It's about to just break. I'm sure na nagtitiwala sila sa kanilang sinasakyan. This may be the strongest ships during those times, and this may be the bravest and strongest men who is traveling along the ocean. Pero sila mismo ay natakot, and even their boats are about to break. Kaya nga dito sabi, they cried every man unto his God. And kung nakakapanood na po kayo ng mga movies about mga sailors and all of those things, alam naman po natin na even during this time of Jonah, these people are not religious. Hindi po ito yung mga tao na prayerful, itong mga sailor na ito. Pero napansin nyo naman, when it comes to this time, lahat sila nanalangin sa kanilang Diyos. Ano po, and it's just really like that. Kung ikaw ay tao, or yung tao na hindi mapanalangin sa times of peace, will most likely pray for the first time in a time of calamity. Yan po yung ugali ng mga taong ito. I hope hindi po tayo ganyan mga Kristiyano na pag okay, hindi na tayo sanay mag-pray, tapos first time talaga natin mag-pray in a long time pag hindi okay yung sitwasyon. The Bible says to pray without ceasing, and patuloy po tayong tumawag sa ating Panginoon. Pero nakakalungkot po na itong mga taong ito, in this time of life and death situation, tsaka sila tatawag sa kanilang mga Panginoon. At what's worse is that hindi pa tunay yung mga Panginoon na kanilang tinatawag. Kaya nga po, what a great privilege na pwede po tayong lumapit sa Panginoon na totoo, sa Diyos na may kapangyarihan, sa Diyos na may kakayahan na ayusin ang ating sitwasyon. And praise the Lord na pwede po tayong lumapit sa Kanya. And sana po we always take advantage of that opportunity that we have to call unto our Father which is in heaven. So after nila nagpray, anong ginawa nila? And cast forth the wares that were in the ship into the sea to lighten it of them. So obviously, their prayer does not work. Kahit na nanalangin na sila, hindi tumigil yung storm. Why? Because they're praying to a false God. Hindi naman totoo yung Diyos na kanilang tinatawag. Ang tunay na Diyos kayang patigilin yung storm. Ang tunay na Diyos kayang magpadala ng apoy galing sa langit. Ang tunay na Diyos kayang magbuhay even ng mga patay na. That's why the God that they're calling to, it's not the true God, and nothing will happen. Kaya nga kailangan po nilang tanggalin yung kanilang mga dala, yung kanilang mga gamit. Kailangan nilang itapon para
gumaan naman yung kanilang sinasakyan. And one last thing I want to point out here is that I'm sure etong mga tinatapon nila, these things are important to them. These things are valuable to them. And ito yung mga bagay na pwedeng pinaghirapan nila, pwedeng pinagtrabahuhan talaga nila, at talagang dumanak ang kanilang dugo at pawis para makuha ang mga bagay na ito. Pero during this time of calamity, this time of life and death situation, these valuable things are worthless. Ano po, kaya nga po sa buhay po natin, yung mga material na bagay, there comes a time that these things are worthless. Pagka meron kang malalang sakit, anong pakinabang na magandang sasakyan? Ano po, pagka malapit ka ng mamatay, anong pakinabang ng malaking pera mo sa bangko? Anong pakinabang ng malaki mong bahay? Pagka talaga mamamatay ka na, pagpatay ka na, anong pakinabang ng mga bagay na ginugol mo ang iyong oras, ang iyong effort, ang iyong buhay para makamtan mo yung mga bagay na hindi mo naman madadala sa langit pag ikaw ay namatay. So there comes a time in our lives when things that are so valuable to us become worthless. And it is just in the snap of God's finger. Sabi lang ng Panginoon, start a storm over here, and immediately all of those things ay worthless na. And napansin po natin yan even today of pandemic, in this time of pandemic, merong pandemic, we see that there are many things na talagang wala naman palang pakinabang sa ating buhay. Yung mga hobbies natin na ayaw natin mag-give up, yung mga activities natin ayaw natin mag-give up, all of those things now, hindi na natin sila magawa. And now we see that hindi naman talaga pala sila ganun kaimportante sa ating buhay. But if you're listening right now, what I want to say is ang pinaka-importante sa ating buhay is na dapat malaman natin sa ating buhay is our eternal destiny. Why? Kahit na dumating ang sakit, matinding sakit, kahit dumating na ikaw ay mamamatay na, if you are sure of heaven, then you have the most valuable thing in the world that will never become worthless whatever happens in this life. Sabi sa Mark chapter 8 verse 36 to 35, 36 to 37, for what shall it profit a man even if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? So, sana meron tayo nun. I hope and I pray that this morning that you have this valuable thing in your life na hindi na po mawawalan ng pakinabang. Yung mga ginagawa po natin ngayon, pwede mawalan ng pakinabang. Yung usong-uso ngayon, yung mga pag-i-invest sa mga cryptocurrency. Overnight, pwedeng mawalan ng value lahat ng mga yan. So sana mas focus po tayo to think sa mga bagay that will not na hindi mawawala, which are eternal things na pwede po nating invest sa Panginoon. Kawawa itong mga ito. Nagkaroon ng storm, lahat ng kanilang mga bagay, wala. Kailangan nilang itapon. Di man sila nagdalawang isip, tatapon nila kahit na mga bagay na mahalaga para sa kanila. So I hope and I pray that is a lesson, a good lesson for you this morning as well. Before we end this morning's devotion po, I just want to remind you that hindi pa po kayo registered sa ating Baptist Conference, Distinctive Conference. Tayo po ay mag-register na. Nandito lang po yung registration form sa taas ng page natin. That will be on September 20, Monday, Tuesday, and Friday po yan. And every Thursday yung ating question and answer session. And starting tomorrow, tignan po natin yung, papakilala ko po sa inyo yung mga magiging speakers po natin starting tomorrow. And tomorrow, titignan din po natin yung gagawin ni Jonah, yung kanyang pagkakahimbing, yung himbing ng tulog niya po all of this time. And tignan po natin ano yung pwede nating matutunan sa mga bagay na yan. So, just want to greet Sir Alex, Emily, Laza, Princess Vinarao, Brother Gabriel, Juval Berrio, and just those who I haven't greeted kanina, Tita Nancy, Mayo, Daisy, ayan po. So, Jocelyn Ancheta. So, thank you all for being here. Kung hindi ko naman po nabanggit yung iba, pasensya na po. And I'll see you again tomorrow at the same time dito po sa Everything Bible. I hope na you are going to spend time with me as well. Invite po natin yung friends natin and don't forget to share
share this video para po marami din po makapanood. So yun lamang po. God bless you po.